Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. Alcala, Pangasinan Project, Part 6. So, update lang po tayo rito mga boss. So, nilagay na itong tubular. Oh. So, aluminum lang po ito mga boss. Tapos dito, okay na rin po yung ano dito, PVC. So, retouching na lang po tayo rito. Retouching, tapos dun sa labas, meron pa tayong gagawin doon. Okay. So, nakahaspin na rin po ito. So, gypsum board lang po ito mga boss. Tapos, sinaspian po ni Ricky. So, ayan po yung last na ginawa natin dito. Tapos dito, ayan, pininturan na po natin tong room 1 tsaka yung room 2. Okay na rin. Tapos yung mga CR nila, okay na rin po mga boss. So, retouching na lang po tayo. Alright. Punta tayo dito sa kabila. Sa may master bedroom. Daanan muna natin to. Yan yung kitchen. So, tapos na rin po dyan. So, ito yung sa master bedroom. Tapos, dito, pinturan pa po natin itong ceiling para mas maganda. Sabihin ko na lang kay sir. Okay. So, dito naman tayo sa may dirty kitchen. Ayan, PVC rin po itong mga boss. Dito sa may dirty kitchen. Ayan, okay na. Ang ganda na. Alright. So, yan lang yung update dito sa Alcala, Pangasinan Project. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.